Isang paalala, ang video na ito ay ayon lamang sa aking sariling pananaliksik. Hindi ko nais na pilitin ang sino man na maniwala sa videong inyong matutunghayan. Kung hindi kayo kumbinsido sa mga impormasyon at taliwas ang inyong paniniwala sa kaalamang aking ilalahad, maaari kayong gumawa ng sarili ninyong pagsisiyasat para sa inyong kakontentuhan. Ang videong ito ay gabay lamang sa mas malalim na kaalaman at pag-intindi at hindi gawa ng isang profesional. Naniniwala ako na malaya tayong magbigay ng opinyon at suhestyon bilang malayang mamamayan ng Pilipinas. Maraming salamat po. Nagpakita na ng mga senyales ng mas lalo pang tumatas na tensyon sa South China Sea sa pagitan pa rin ng Pilipinas at ng bansang China. Ito'y bunga pa rin ng hindi matapos-tapos na iringan at agawan ng teritoryo sa bahaging iyon ng karagatan. Hindi pa din natatapos ang China sa kanilang ginagawang tila pambubuli at marami na ang nakakapansin na mas nagiging agresibo sila sa kanilang mga ikinikilos habang dumaraan ang mga araw, buwan at taon. Bukod sa Pilipinas, marami ding mga bansa na nakapalibot sa South China Sea ang nagiging kalaban ng China pagdating sa agawan ng teritoryo. Kahit na mismong International Court of Arbitration na ang nagsabi na walang batayan ng 9 Dash Line na pinagpipilitan ng China, tila walang pakialam dito ang China at pinagpipilitan pa rin sa kung ano ang nakasaad sa kanilang pinanghahawakang mapa. Ang 9 Dash Line nila ay sumasaklaw sa halos 90% ng South China Sea at ang ilan sa mga teritoryong ito ay sakop na ng iba't ibang mga bansa na nakapalibot dito, kabilang na ang Pilipinas. Pero bukod sa Pilipinas, ilan pa sa mga bansang kalaban ng China pagdating sa South China Sea ay ang Vietnam, Malaysia, Brunei, Taiwan at Laos. Ipinagpipilitan ng China ang kanilang mapa na may 9 Dash Line kahit paayon sa International Tribunal ay hindi ito maaaring pagbasehan upang angkinin ng China ang kanilang nais na makuha ang 90% ng South China Sea. Subalit patuloy pa rin sa pagmamatigas ang China at handa nilang gawin ang lahat maisakatuparan lamang ang kanilang naisin. Kaya naman dahil dito, marami ang nagsasabi na ang 9 Dash Line ng China ay maaaring maging mitya ng kinatatakutan ng lahat, ang World War III, na kung saan magiging battleground ang South China Sea ng away sa pagitan ng China at mga bansang hindi nito kasundo. Dahil sa araw-araw ay palalana ng palala ang ginagawa ng China, may mga nagsasabing eksperto napapalapit na ang gyerang pag-uusapan ngayong taon at malaki ang posibilidad na mangyayari ito ngayong 2024. Tulad ng kasalukuyang nangyayaring gulo ngayon sa pagitan ng Israel at Palestine na kung saan damay na ang maraming mga bansa at grupo, malaki umano ang posibilidad na ganito din ang mangyayari sa South China Sea ngayong taon. Tulad ng ibang mga nagiging dahilan ng isang kaguluhan sa pagitan ng mga bansa, walang kahit na sino mang bansa ang makakatiis na patuloy silang ibubuli tulad na lamang ng kaso ng China ngayon sa ginagawang pambubuli nila sa mga bansang nasa paligid ng South China Sea, kabilang na nga dito ang Pilipinas. Kahit naman ata ang pinakamabait na taong nilalang ng Diyos sa mundo ay may hangganan din at nauubos ang pasensya. Sabi nga sa pelikula ni The King Fernando Poe Jr., puno na ang salop, dapat nang kalusin. Pinuno mo na ang salop, Judge. Malapit na kitang kalusin. Dahil sa patuloy na pambubuli ng China, malamang ay malaki ang tsansa na magiba ang ihip ng hangin para sa Pilipinas at magsasagawa na tayo ng mga aksyon na maghuhudyat sa pagsisimula ng mas malaking kaguluhan sa West Philippine Sea. Maraming beses na din kasi ang China na gumawa ng mga aksyon sa South China Sea na kontra sa mga polisiya ng Pilipinas. Mula sa pagharang sa mga resupply boat natin na maghahatid lang ng supply sa ating mga sundalo, sa kinakalawang nating barko na BRP Sierra Madre na nakahimpil sa Yunin Shoal, pagbomba ng tubig sa ating mga Coast Guard, pagbangga nila sa ating mga barko hanggang sa tila pangasar nila sa ating mga simpleng mangisda na kanilang nakakasalubong sa laut at kung ano-ano pa. Ang lahat ng mga ito ay sinalo ng ating bansa at tinanggap nang hindi tayo gumaganti ng malala. Pero kung magpapatuloy pa rin ito hanggang sa ngayong taon, ibang usapan na ito para sa Pilipinas at tila ito ang hinihintay ng China, ang mapikon tayo at umatake. Kampante ang Pilipinas na maraming mga bansa ang sasaklolo sa atin, kabilang na dito ang Estados Unidos na kinikilalang pinakamalakas na bansa sa buong mundo. Sasaklolo sila dahil na din sa Mutual Defense Treaty sa pagitan nila at ng ating bansa. Bukod sa Pilipinas, ilan din sa mga bansa sa Southeast Asia ang tiyak na sasabay sa kaguluhan upang kahit paano'y makabawi din sila sa China. Tulad kasi natin, ang bansang Vietnam, Malaysia, Brunei at Laos ay nakikipag-away din sa China dahil pa rin sa mga teritoryo sa South China Sea. Tiyak na itetake advantage nila ang pagkakataon na iyon upang makabawi sa ginagawang pambubuli ng China sa kanila at para na rin ipagtanggol ang kanilang karapatan at teritoryo sa South China Sea. Bukod sa mga bansang ito, isa din sa mga maaaring pagsimula ng kaguluhan sa South China Sea ay ang bansang Taiwan na kalaban din ngayon ng China. Kung matatandaan, sa kakatapos lamang na presidential election sa bansang Taiwan na kung saan hindi kinatuwa ng China ang naging resulta ng botohan. Si Lai kasi ay nakikita ng Beijing bilang isang malaking tinik sa kanilang daraanan. Siya ay naging miyembro ng parliament ng mahigit na sa dekada. Nanalo siya sa 1996 Legislative Yuan election at naging representative ng Tainan City sa loob ng 7 taon. Taong 2020, siya ay nahalal na vice-presidente ng Taiwan at ngayong taon ay naging pangulo na nito at magsisimulang hawakan ng opisina sa darating na 20 ng Mayo ngayong taon. Sa kanyang mga plataporma, itutuloy niya ang mga nasimulan at hindi natapos ng nagdaang administrasyon, kaya naman dahil dito ay hindi ito ikinatutuwa ng Beijing. Ang ruling party kasi ng Taiwan ay nais ng pro-independence na nangangahulugan ng kalayaan ng Taiwan mula sa bansang China. Ang pagkakahalal kay Lai Ching-te ay isa naman sa magiging balakid para sa China na ituloy ang kanilang plano. Gusto niyang makalaya ang Taiwan sa China. Malapit siya sa bansang Estados Unidos at kontra din siya sa nais ng China na sakupin ang Taiwan. Ilan lamang yan sa mga dahilan kung kaya malaking tinik siya sa daraanan ng China. Dahil dito, tila muli na namang nagpasaring ang China sa pamamagitan ng paglulunsad noong isang araw lamang ng isang live-fire naval drill na kung saan ipinakita nila ang bago at mas pinagandang 611 boat na siya ring ginamit nila noong makasagupa nila ang Taiwan taong 1965 at ayon sa China ay nanalo sila noong panahong iyon. Sa madaling salita, ang drill na ito ay isang malinaw na pagbabanta at mensahe para sa Taiwan. Malaki talaga ang tsansa na magkaroon ng World War III ngayong taon na maaaring sumabay sa giyera sa pagitan ng Israel at ng Palestine at sa pagitan naman ng Ukraine at ng Russia. Subalit kung mangyayari man ito sa South China Sea, dapat ay noon pa lang nangyari na ito. Hindi na sana umabot sa taong 2024 ay baka kulay pula na ang tubig sa South China Sea. Pero hindi ito nangyayari dahil na din sa hindi ito kagustuhan ng China at ng ibang mga bansang nakapalibot sa South China Sea. Kung mangyari man kasi ito, tiyak na maraming mga bansang madadamay at yun ang iniiwasan ng marami sa atin. Wala kahit na sino sa atin ang nakakaalam kung kailan talagang mangyayari ang ikatlong digmaang pangdaigdig o World War III. Pero siguradong marami sa atin ang humihiling na wag sana itong mangyari. Subalit sa lumalalang iringan ng mga bansa, bunsod ng kani-kanilang pagpapalakas at pagpapayaman, tila mas nalalapit na tayo sa katotohanang posibleng ang mangyari ito pagdating sa pagpapalakasan at pakikipagpaligsahan sa ibang mga bansa. Kung magkaroon man ng digmaan sa panahon ngayon o sa hinaharap, mahahati ang mundo sa dalawa. Una ay ang demokratikong panig na pinamumunuan ng Amerika, habang ang kalaban naman nila ay ang authoritarian group na pamumunuan naman ng China. Isa pa sa mga bansang siguradong mapipinsala ng malala ay ang bansang Taiwan. Bukod sa nasa daanan lamang ito, ang Taiwan ay tahanan din ng mga most advanced semiconductor industry sa buong mundo. Mahalaga din ang ginagampanan ng bansang ito pagdating sa politika. Sa mga naon ako ng video, nabanggit ko na nais na din ng China na kontrolin ang buong Taiwan. Ayon kasi sa kanilang kasaysayan, ang Taiwan ay dati lamang probinsya o muno ng China, subalit dahil sa Cold War sa pagitan ng Chinese Communist Party at Nationalist Party, nahiwalay ito at nagsarili bilang isang bansa. Pinapangarap ng China na babawi nila ang Taiwan bago pa man sumapit ang taong 2049. Kung sakaling hindi man magtagumpay na sakupin ng China ang Taiwan, kahit pa ginamitan pa ito ng kung ano-anong mga estratehiya, Sa liit lamang ng Taiwan, kung ikukumpara sa China, ay tiyak na sa iilang advanced ballistic missile pa lamang ng China, ay tiyak na madudurog ang Taiwan. Mula sa military assets ng Taiwan, government offices, mahalagang mga gusali at maging mga sibilyan ay tiyak na mapipinsala ng malala. Nabanggit ko na kung gaano kahalaga ang ginagampanan ng South China Sea. Ang South China Sea ay napakahalagang bahagi ng karagatan sa Asya. Pinalilibutan ito ng Vietnam, Pilipinas, Indonesia, Taiwan, Malaysia at Thailand. Pinaniniwalaan na ang parteng ito ng ating globo ay may nasa 28 billion bariles ng oil reserves, 266 trillion cubic feet ng natural gas at hawak din ito ang 1/3 ng marine biodiversity ng mundo na mahalagang bahagi ng ating ecosystem at ang napakaraming iba't ibang klase ng isda at yamang dagat sa lugar. Kung hindi pa sapat ang mga ito na maging dahilan upang pag-agawan ito ng iba't ibang mga bansa. Alam nyo ba na ang South China Sea ay isang napakahalagang trade route o ruta na dinadaanan ng mga barkong nakikipagkalakalan? Noong taong 2019, nagkakahalaga ng nasa humigit kumulang $3.37 trillion na worth of global trades ang dumaan sa South China Sea. Ito'y nangyayari taon-taon. Ang mga pangunahing ruta ng papunta at paalis ng mga barko ay nasa Pacific at Indian Ocean. Ito ay dumadaan sa kipot ng Malacca at sa South China Sea. Ang mga bansang nabanggit na nakapalibot sa South China Sea ay hindi mapipinsala tulad ng mga Estonia, Latvia, Lithuania at Taiwan. Pero siguradong apektado din ang mga ito kahit paano. Lalo na kung makikiisa ang mga bansang ito tulad ng Pilipinas sa koalisyong pinamumunuan ng Amerika na naisipaglaban ang EEZ ng mga bansa. Ang Chinese Navy ay siguradong gagamitin ang kanilang mga military bases sa South China Sea upang atakihin ang Pilipinas, Malaysia, Vietnam at iba pang bansang hindi sang-ayon sa China. Hindi man sentro ang mga bansang ito ng kaguluhan pero siguradong maaapektuhan ang mga bansang nakapalibot sa South China Sea tulad na lamang ng Pilipinas. Ang digmaan ay siguradong makakarating din hanggang sa hilagang parte at kung may isang bansang tiyak na mapipinsala ng malala, ito'y walang iba kundi ang South Korea. Sigurado kasi naaabot ang digmaan hanggang sa Korean Peninsula. Ang dalawang bansa, ang North at South Korea, ay matagal nang hindi magkasundo at nagtatalo. Ang North Korea ay kilalang kaalyado ng China. Malaki ang pagkadepende ng North Korea sa China sa pagpapatakbo ng ekonomiya nito. Kung walang suporta ang North Korea mula sa China, siguradong wala ding may pagmamalaki ngayon ang North Korea. Kaya kung maganap man ang digmaan, siguradong sunod-sunuran ng North Korea sa China kung anumang nais nitong ipagawa. Wala mang nakakaalam kung kailan ito mangyayari. Mas mabuting sama-sama na lamang tayong manalangin upang maliwanagan ang bawat namumuno ng bawat bansa. Ang videong ito ay hindi ginawa upang takutin ang sinuman sa mga posibleng mangyari, kundi pagpapaalala lamang ito na dapat ay lagi tayong maging handa sa kahit na anong mangyayari sa hinaharap at laging magdarasal para sa kapayapaan ng buong mundo.